ika-23 ng Marso, Lunes, sa ika-4 na linggo ng Kwaresma. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Umalis si Jesus pa Galilea. Pumunta siyang muli sa Kana ng Galilea. Doon niya ginawang alak ang tubig, at nangyari na ang anak na lalaki ng isang opisyal ng hari ay may sakit sa Kapernaum. Nang marinig niya na dumating sa Galilea si Jesus mula sa Judea, pinuntahan niya siya at ipinakiusap na lumusong siya at pagalingin ang kanyang anak na nasa bingit ng kamatayan. Kaya sinabi ni Jesus tungkol sa kanya, "Hanggat hindi kayo nakakakita ng mga tanda at mga kababalaghan, hindi kayo maniniwala." Sinabi naman sa kanya ng opisyal, "Ginoo, lumusong ka bago mamatay ang anak ko." At sinabi sa kanya ni Jesus, "Umuwi ka na, buhay ang anak mo." Nanalig ang tao sa salitang sinabi sa kanya ni Jesus at umuwi siya. At habang palusong na siya, sinalubong siya ng kanyang mga alipin at sinabing buhay ang anak niya. Inalam niya mula sa kanila kung anong oras siya gumaling at sinabi nila, "Kahapon po ng 1:00 siya inibsa ng lagnat." Kaya nalaman ng ama na ito ang oras ng sabihin ni Jesus, "Buhay ang anak mo," at naniwala siya pati ang buo niyang sambahayan. Ginawa ni Jesus ang ikalawang tandang ito pagdating niya sa Galilea mula sa Judea. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Kaya sinabi ni Jesus tungkol sa kanya, "Hanggat hindi kayo nakakakita ng mga tanda at mga kababalaghan, hindi kayo maniniwala." Bakit hanggang ngayon ay meron pa ring mga tao na bago maniwala ay kailangan munang makakita ng himala mula sa Diyos? Ang mga Pariseo at Eskriba ay hindi pa rin naniwala bagamat lantara na ang mga kabutihang dulot ng pagdating ni Jesus. Ano pa ba ang hinahanap nila? At ano pa ba ang kailangan para tunay na manalig sila kay Jesus? Maging bukas sana tayo sa kalooban ng Diyos. Kahit na gaano karami ang mga tanda at mga himala, kung sarado naman ang puso't isipan natin, wala pa ring mangyayaring paglago sa ating buhay. Pagsasagawa. Nakukulangan ka pa rin ba sa mga tanda? Ayon kay San Jose Maria Escriva, hindi na natin kailangan pa ng himala sapagkat si Jesus sa tabernakulo at siyang tinatanggap natin sa banal na misa ay labis-labis ng tanda ng kanyang kabutihan at pag-ibig sa atin.